So, welcome back mga kalababong Bisaya, Davao ni Bay. So, labi karon lobs, labi kataob. So, karon lods, manguha ko og kagang mga lods. Nakoy nakita dito mga lods, oh. 5 kadako dagkog kayong bangag mga lods. So, manguha sa miglapok. Kuyog na ko siya akong junior mga lods. So, siya akong cameraman karon. So, ulitin ob. Ayan, ulitin mo. Mangulo ka sa puna, guniti ha. Guniting mga yun. Doon ka pa. Ano mga lods? Kuha sa miglapok mga lods. Muli mo lapok mga lods. Lapok mga lods. Trap. Ulo ka sa puno ba? Dito mga lods. Ikaw ng mga lods. Mula mga lods. Ano nga lods? Ano nga lods? Iyan na. Ano nga pala?